Bakit ganito nararamdaman ko? Parang kinakabahan ako. Kaya pa ako naghihintay sa kanya. Ano kaya nangyari doon? Renz? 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 Hello, Rose. Alam mo ba kung nasaan si Renz? Ha? Bakit? Nandito ako ngayon sa bahay niya. Nakabukas yung pinto, pero wala siya dito. Sigurado ka? Baka naman may pinuntahan lang yun. Hindi ko alam. Iba ang kutob ko, Rose. Ano sa tingin mo? Saan kaya pupunta yon? Hala, baka naman may nangyaring masama sa kanya. Huwag kang ganyan, Rose. Walang mangyayari kay Renz na masama. Renz, asan ka na ba? Oh, Renz, ang aga mo naman. Halika, upo ka muna. Siyempre, namiss kita. Namiss agad. Kahapon lang, magkasama tayo. Kahapon pa yon. Ilang oras na ang nakalipas. Ikaw talaga. Sheila, anong gusto mong tawagan natin? Ikaw, kung anong gusto mong itawag sa akin. Love na lang. Oo, yun na lang. Love? Love. Di ba ang ganda? Sige na nga, love. Oh, bakit parang gulat na gulat kayo? Andyan ka na pala. Hindi ka man lang kumakatok. Nakabukas kasi yung gate nyo kaya pumasok na ako. Sino siya, love? Kaibigan ko nga pala. Siya si Rose. Love? Yan yung tawagan nyo? Oy, Rose. Bakit mo naman kami pinagtatawanan sa tawagan namin? Wala lang. Ang badoy. Baduy ka dyan. Ano bang kailangan mo at bigla kang sumusulpot dito? Wala. Binisita lang kita. Akala ko kasi wala kang kasama dito. Alam mo naman, maraming masamang tao na mapagsamantala. Ano ka ba? Nandito naman si Renz. Kaya safe ako dito. Sa bagay. Sige, mauna na ako. Baka nakakaistorbo na ako sa inyo. Hayaan mo, Rose. Ako nang bahala sa kaibigan mo. Sige, bye. Ayaw mo ba muna magmerienda dito? Kakarating mo lang, aalis ka na agad. Hindi na. Sa mall na lang ako magmimerienda. Ikaw ang bahala. Baka magtampo ka sa akin, ha? Bakit naman ako magtatampo sa'yo? Baka sabihin mo, nawawalan na ako ng time sa'yo bilang best friend mo. Ano ka ba, Sheila? Hindi mangyayari yun. Sige, enjoy. Orenz, asan si Sheila? Bakit hindi mo siya kasama? Nasa bahay nila. Ganun ba? Pupuntahan ko sana siya eh. Ay nako, Rose. May pupuntahan nata sila na mama niya ngayon, kaya umuwi na ako agad. Ganun ba? Ano nga pala yung trabaho mo, Renz? Isa akong salesman Talaga? Saan naman? sa Maynila. Sa katunayan nga, nagbakasyon lang ako dito ng ilang linggo. Talaga? Nagsasabi kaya ito ng totoo? Mukhang tambay lang ng itsura nito. Mukhang peperahan lang si Sheila. Oh, pag ganyan ka makatingin sa akin. Wala naman. Naisip ko lang kung paano mo napasagot yung kaibigan ko. Sobrang pihikan pa naman nun. Totoo lang siguro ang nararamdaman namin sa isa't isa. Talaga lang ha. Subukan nga kita kung hindi ka kakagat sa ipapagawa ko sa'yo. Bakit kaya ganito makatingin sa akin itong kaibigan ni Sheila? Sige, mauna na ako, Renz. May lakad pa kasi ako eh. Rose, baka gusto mo ihatid na kita. Wag na. Baka kasi makita pa tayo ni Sheila. Sige na, pauwi na rin naman ako eh.
Sige na nga. Halika, sakay ka na. Dito na ako. Halika, maupo muna tayo. Pasensya ka na sa bahay namin ha. Maliit at makalat pa. Ayos lang yan. Renz, anong balak mo kay Sheila? Ha? Bakit ganyan ang tanong mo? Ano ka ba? Alam kong may ibang plano ka sa kanya. Aminin mo na. Wala no. Alam mo, parehas lang siguro tayo ng plano. Mas maganda kung magsanib pwersa tayo. Anong ibig mong sabihin? Sarili mong kaibigan? Gagawa mo ng di maganda? Bakit? Kailangan ko rin ng pera kagaya mo. Ba't mo alam na kailangan ko ng pera? Sus, amoy na amoy ko yung kilos mo. Sa totoo lang, hindi ko naman talaga balak ligawan si Sheila at maging kami. Sinasabi ko na nga ba eh. Sa totoo lang, napilitan lang ako. Kasi matindi ang pangangailangan ko. Ang ibig mo sabihin, hindi mo mahal yung kaibigan ko? Gusto mo pagplanuhan natin yung gagawin kay Sheila? Paano? Sa susunod na dalaw mo, pumasok ka sa kwarto niya. Nasa cabinet yung mga alahas niya. Sigurado ka? Oo, siguradong sigurado. Sige. Huwag kang mag-alala. Pag nakuha mo yon, malaking pera yon. Paano ang hatian? 60% sa akin, 40% sa'yo pag nabenta. Mukhang lugi yata ako ah. Ayaw mo yon, madali mo na lang makukuha yung mga alahas dahil tinuro ko kung nasaan ang mga ito. Sige na nga. Oh, Sheila. May bisita ka pala? Ma, si Renz po pala, kasintahan ko. Mano po? Ngayon mo lang pinakilala sa akin ng boyfriend mo ah. Ma, kasi po, kailan lang po naging kami. O sige, papasok muna ako sa kwarto. Maiwan ko muna kayo dyan. Sige po, Ma. Masungit yata ang mama mo. Hindi, mabait yun. Mukha lang mataray. Sheila, pwede ba makigamit ng banyo? Sige, dun ka na lang sa kwarto ko. May CR dun. Hindi ba nakakaya sa'yo? Ano ka ba? Siyempre kasintahan na kita. Kaya huwag ka nang mahiya sa akin. Sige, pasok ka na lang dyan sa kwarto ko. Maghahanda lang ako ng juice na iinumin natin. Salamat, love. Bakit ang tagal ni Renz sa CR? Renz? Ay, pasensya ka na, Sheila ah. Sumakit kasi bigla yung tiyan ko, kaya natagalan ako. Bakit naman nakalak yung pinto? Ha? Nalak ko ba? Sorry ah. Halika na nga. Magmerienda muna tayo. Sheila, naalala ko, may pupuntahan pa pala ako ngayon. Ha? Teka, Renz. Hindi pa nga tayo nagme-merienda. Sa susunod na lang, mauna na ako. Sige, love. Mag-ingat ka. Bakit kaya masyado nagmamadali yun? Mabuti na lang, hindi ako nalataan ni Sheila.
Tama nga si Rose. Ang dami nito. Makapag-abot ko na si nanay sa probinsya. O Renz, nagawa mo na ba yung pinapagawa ko sa'yo? Oo, Rose. Nakuha ko na. Huwag mong babawasan yan ha. Sige, isusumbong kita kay Sheila. Hindi, Rose. Kumpleto ito. At ibenta na rin natin ngayon din. Sige, hintayin mo na lang ako. Magkita na lang tayo. Sige, hintayin na lang kita. Sakay ka na sa motor. Bilisan mo. Ito yung pinag-usapan natin, Renz ha. Walang magsusumbong. Oo naman, Rose. Kailangan ko rin kasi ito eh. Sige, umalis ka na ng bahay nyo. Kung hindi lang dahil sa pagpapagamot ko kay nanay, hindi ko ito gagawin sa'yo, Sheila. Sige, Renz. Bakit nakalabas to? Ma! Ma! Bakit, Sheila? Nagkita niyo po ba yung mga alahas ko? Hindi naman ako pumasok sa kwarto mo, anak. Nawawala po, ma. Baka naitabi mo lang kung saan. Sa cabinet mo. Wala namang ibang pumasok dyan sa kwarto mo, anak ah. Si Renz po, ma. Nagbanyo siya nung pumunta siya dito. Ano? Bakit mo naman siya pinapasok sa kwarto mo? Kasi po, tiwala naman ako sa kanya, ma. Kailan mo lang nakilala yung tao? Nagtiwala ka kaagad? Mabait naman po si Renz. Yun ang pagkakaalam mo. Hindi niya po magagawa yun, ma. Nasaan na ngayon si Renz? Hindi ko po alam, ma. Ma, paano na po yan? Andun po lahat ng binigyan ni Papa na alahas ko. Ay naku anak, huwag ka kasing basta-basta nagpapaligaw sa mga lalaki na hindi mo pa lubusang kilala. Sorry po, ma. Nangyari na eh. Saan natin siya mahahagilap? Kilala mo ba ang pamilya niya? Hindi pa po, ma. Balak pa lang po niya akong ipakilala. Taan na anak. Sige, pumunta na lang tayo sa barangay at i-report natin ang nangyari. Tara na anak. Sige po, ma. Sheila, Pagkatapos kitang pagkatiwalaan, ganito yung gagawin mo sa akin? tawarin mo ako, Sheila. Magpapaliwanag ako. Ano pa bang gusto mong marinig ko? Magnanakaw ka! Sheila, Gusto mo lang pala ng pera? Bakit hindi mo sinabi sa akin? oo. Kailangan ko ng pera, Sheila. Para sa nanay ko. Kaso, Kaso ano? wala na siya. Naabutan kong bangkay na lang siya, Sheila. Ano? Hindi ako naniniwala sa'yo, Renz. Hindi totoo yan. Tigilan mo ako sa mga kalokohan mo. Nagsasabi ako totoo, Sheila. Ito ang picture ni nanay. Bakit hindi mo agad sinabi, Renz? Nahiya ako sa'yo, Sheila. Napilitan lang ako na ligawan ka. Dahil alam ko, may makukuha ko sa'yo.
hindi lang ako ang may gawa nito. Sino pa? Yung kaibigan mo, si Rose. Siya yung nagturo sa akin kung saan ko makikita ang mga alahas mo. Ano? Si Rose? Bakit? Hindi ko alam, Sheila. Malamang, gawain niya na yun. Matagal na. Kaya pala dati nawalan din ako. Hindi ko akalain. Kaibigan ko pa. Pasensya ka na talaga, Sheila. Makipagsabatan ako sa kanya. Nanagot yan si Rose sa batas. Sisiguraduhin ko yan, Renz. Salamat. At inamin mo din ang pagkakamali mo, Renz. Dahil napakasakit ng balik sa akin ng karma. Kaya naisip ko na itama lahat ng maling ginawa ko. Tama ang ginawa mo, Renz.